Mga ka-online, biyaheng Pasakaw, Camarines Sur tayo ngayon. Ang order ng kliyente is Uratex Foam Original. 2 piraso mga ka-online. Isang single size at isa naman na double size. Bago tayo mag-deliver mga ka-online, huwag po natin kalimutang isubscribe Dong Sky Online Seller Vlog. And syempre, huwag na rin kalimutang pindutin ang bell button para updated tayo sa mga deliveries natin dito sa Bicol Region. Tara mga ka-online, samahan niyo ako sa biyaheng ito. Biyaheng Pasakaw, Camarines Sur. 1, 2, 3, 4! Mga ka-online, andito na nga tayo sa National Highway boundary of San Fernando and Milaor, Camarines Sur. Magdi-deliver tayo mga ka-online sa Pasakaw, Camarines Sur. Ang i-deliver natin is Uratex Foam Original. Ayun mga ka-online, andito na tayo sa may boundary crossing ng Pamplona. Liliko tayo papunta ng Pasakaw, Camarines Sur. Tara mga ka-online, dire-diretso na yung biyahe natin. Dagos po kamo sa banwaanin Pasakaw. Mga ka-online, welcome to Pasakaw, the summer capital of Camarines Sur. Pasakaw mga ka-online is a coastal municipality and it has a land area of 149.54 square kilometers. Ito na nga mga ka-online, malapit na tayo sa sentro ng Pasakaw. Dito na nga tayo mga ka-online sa sentro ng Pasakaw, Camarines Sur. Ang gagawin natin mga ka-online, hanapin natin yung bahay ng kliyente. Ito na nga mga ka-online, binabagtasan natin ang daan papunta sa bahay ng ating kliyente. Ayun mga ka-online, tapos na nga tayong mag-deliver dito sa Pasakaw, Camarines Sur. Ang gagawin natin ngayon mga ka-online is mag-ikot-ikot tayo dito sa sentro ng Pasakaw. Iikutin natin mga ka-online ang summer capital of Camarines Sur. Mga ka-online, andito tayo ngayon sa Pasakaw Boulevard para langhapin ang masarap na hangin. And syempre mga ka-online, puntahan din natin ang Pasakaw Fishing Port. And syempre mga ka-online, ang pinagmamalaki ng Pasakaw, Daroanak Island.
Ayun siya mga ka-online. And syempre mga ka-online, majority na mga taga dito mga ka-online ay fishing and retail ang source of income mga ka-online. And syempre mga ka-online, matatagpuan din dito ang oil and petroleum depot dito sa Pasakaw, Camarines Sur mga ka-online. And syempre mga ka-online, ang kapiyastahan ni Santa Rosa de Lima na patron ng mga Pasakawenyos ay isiniselebrate tuwing August 30 mga ka-online. Siyempre mga ka-online, marami ring eskwelahan dito sa Pasakaw. Isa na rito mga ka-online ang Kasibmas, Camarines Sur Institute of Fisheries and Marine Science. Siyempre mga ka-online, Sipiswa Pasakaw Campus ng Central Bicol State University of Agriculture. Mga ka-online andito tayo ngayon sa Signature Park dito sa Pasakaw, Camarines Sur. Maglakad-lakad tayo dito sa parke. And syempre mga ka-online, hindi kompleto ang biyahe natin dito sa Pasakaw kung hindi natin susubukan lumangoy sa karagatan ng Pasakaw, Camarines Sur. Tara mga ka-online. Online, tara mag-swimming tayo dito sa Pasakaw, Camarines Sur. And syempre mga ka-online, dito matatagpuan napakaraming beach resort sa Pasakaw mga ka-online. Playa del Sol, Asin Beach Resort, at marami pang iba. And syempre mga ka-online, dahil gutom na tayo, kailangan maghanap tayo ng pwede nating makainan dito sa Pasakaw, Camarines Sur. Långt från hemska kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii. Mga ka-online, tapos na naman tayo mag-deliver dito sa Pasakaw, Camarines Sur. Maraming salamat po sa panonood.